Favorite na nga ibas na. Nang kayo may ibos. Napalalo kayong unal. Ano yung basta awanti bukubularyok naman loko ti palak ng tao. Damanin ba? Share mo nito. Daman. Daman. Wow. Ngam. Be. Naman ang bachelor nyaman ti bagabam. Apo, mayak. Huwag mong lokohin ang mga tao at ang sarili mo. Dahil hindi totoo yan at ang totoo ay ang karma na darating kung nanloloko ka ng mga tao. Sinasabi ng Diyos, amang banal na dakila na may likha ng langit at lupa. Na hindi totoo yan na sa 10 utos ng Diyos ang bawal ang magsinungaling. Po, dahil tinabasam! Paunay mo dahil yun. Asin nga ta? Diyos ko maka-Diyos ka pa imot nga kabsat ko. Grabe ka mo. Diyos ko maka-Diyos ka pa imot kabsat. Ano na? Mga tapalang timangga nga dati sili na. Daragon. Apeso no kami timang lokloko. Walang nanloloko. Para mapatunayan nyo na totoo yung sinasabi ko, pumunta po kayo dito sa amin. Tapos tanungin nyo lahat ng taga sa amin kung totoong umulan ng yelo dito. Api kami ng kaya nga mamati. Api nga nakapapati? Ngam. Gaya mahon. May kayo dito tayo me. Tapos, ag-imbestiga kayo. Napudpud nga nagturo ti yelo. Puno, nakalakla ka. Diyan surok nga isearch dita Facebook. So, na umulan ng yelo. Ano mapatunayan nyo? Maka-Diyos ka pa yung nagkabsat ko. Sa kamot, tikwa. Umununa nga agsarita ti dala di maupumno dita. Magkagatang ka ba ng sa nga po. Pagigilak mo lang at yung manggam. Diba? Kaya favorite dak na talaga na. Diba sa manggak? Ano yung basta awanti bukubularyok naman loko ti palak ng tao. Nakmamalakay. Pwede yun to lumaman ti kinapud nun. Pud no nga nangyari na nagtututudadak ka ng ice ito yami. Kora lumdod na patadayang ko. Wala akong, bakit toy? Ito, maka-Diyos ka pa yung magkabisa. Kasaka mo kong grocerita. Na mukhang palasim baka pa naman, kabsap.